shopping street. And guys, that's in Tokyo. And guys, it's a gold. Ano meron? Meron pa. Ano to, be? Hey, lipstick. Ramen. Cool. That's a story. Hi. Hi ka na. Hindi na kwento, no? Meron sila din ng camera. Tingin tayo sa loob. Ano yan? Curry bread. That is interesting. Okay na ka lang ng laki yan. Ano yan? Looks mo to. Oh, that is awkward. French toast lang, kaya basic. Paano yan ba? Oh, yan na. Meron pa? Wala na. Okay. Mukhang goods nga ah. May Oh palaman. my god, babe. Ang sarap. Sabi nga nila masarap yung gaya. So guys, this is the curry bread from Bakery Totema. Guys, ang sarap. Alis na sila. Tingin nga ng palaman. Makita mo sa guys. Init siya. Ay, sure. Where she is? Ano naman, babe? Sarap! Nag-ano pa sila, nagbabaki pa sila sa mga croissant at live siya. Number one daw si Caramel.
Thank you. What is this? Thank you. ありがとうございます。ありがとう。Rolls na matcha. Ito naman, yung ice cream sa komichi. Harap pa. Good. Bili nga rin kaya ako ng isang pamaypay. No? Saan? Ayun, 500 yen lang. Hindi ka masaya. Sarap.
部長が夏以降の体制を話しますけど、中村さん急に休みでも部長はね、今会議出てるから、部長途中からその打ち合わせします。俺は焦ってパーカーを取り出したよ。やべえ。さっきの向井さん。はい。